asawa na. Wala nang ginawa kundi guluhin ating bansa. Wala na kaming natitirang tiwala sa inyo. Panahon na para baguhin ang inyong prinsipyo. Mga mali ninyo ay dapat na naming itama. Mga kasalanan nyo ay dapat ng pagbayaran. Ng mga taong bayan ay nagliliyab na. Dapat kayong kalusing para di natularan. Habang may panahon pa ay magbago ka. Dahil kami ay parating at handa na. Tapusin ang inyong pagkawalang hiya. Sawa na kami at ayaw naming magtiis pa. Pagod na kami sa inyong mga pangako. Ayaw na namin sa inyong panloloko. Bayan ay sumisigaw, bumaba ka na dyan. Sawa na kami sa iyong kasinungalingan. Hindi mo na kami basta mabubusalan sa bawat tanong na aming inilalaban. Yung pansariling interes at kapakanan lang ang gusto. Kami yung pinabayaan. Bakit pinipigilan yung pag-usapan ng flood control? Sa lantarang korupsyon, wala kayong maitugon. Bakit takot kayo sa 18 na Marines magsalita? Sa pagtanggap ng maleta, kayo'y napaghahalata. Ilang bagyo pa ba ang dapat namin tiisin? Ilang pangako pa ba ang